Sakto lang yung anghang niya. Halos walang anghang eh. Meron. Meron. Bale, tatlong moves yung medyo nahirapan pa rin ako. Yung plank jacks, tapos yung plank jack pike. Good morning everyone! Welcome back to another vlog! Today is day off na naman guys. So maglalaba na ako at saka mag-workout for today. Tapos maglilinis ng bahay. But anyway, before I start today, mag-skincare lang ako. This is the Skin Magical na rejuvenating facial toner. Ayan. Kakatapos ko lang maghilamos guys. So yan. Yan ang face ko right after maghilamos. Okay naman na siya. In fairness naman. Kasi parang may mga redness dyan. Nagtotoner lang ako, tsaka sunblock. Ganun. Lalo na maglalaba ako. So, kailangan magsa-sunblock kasi mainit pag nagsampay ako. Maglalaba pa man din ako ng mga towels, tsaka kumot. Actually, nagkaroon ako ng isang araw dito. Parang, nung first week ko na gumamit ng Skin Magical. Pero, after mga 3 to 4 days, ganun, nag-dry up din siya. Parang wala lang. Ayan. Tapos na po ang aking skincare. Ganyan lang aking skincare guys pag umaga. Hilamos, toner, tapos sunblock. Okay na ako dun. So, pupunta lang ako sa kusina para makapagluto na ng rice. Kasi nagro-rice yung mga dogs. Kahit di ako mag-rice ngayon. Luluto lang ako ng gulay for me. So, eto guys, yung chicken. Ito ko na to. Tapos magiginataan ako ng kalabasa at saka sitaw. Yun yung pagkain ko for my brunch kasi 10:30 na pala. Hindi pa naman ako nagugutom. So, iluluto ko muna to. Ituto ko muna to tapos magluluto ako ng rice. Hey guys, time check. It's already 2 p.m. Magluluto pa lang sana ako. Ang lakas ng ulan. Hindi ko pa man din in-spin yung mga nilabhan ko. As in, yun mo yung tulo ng dyan. Sa bubong. Binabahanan dito sa harap ng bahay. Pumapasok yung ulan. Yung tubig. Mahangin ka man din sana. Gusto ko pa man din sana kasi mahangin kasi pumapasok yung mist. Hey guys! So, alas 2 na pero di pa po ako kumakain mula kanina ng umaga. So, magluluto muna ako guys ng ginataan kasi tapos ko na yung paglalaba ko. Ang malas ko guys, hindi ko pa man din in-spin yung mga nilabhan ko tapos biglang buhos ng ulan. Ang ganda kasi ng araw kanina eh. Kaya sabi ko maglalaba pa ako ng mga kumot, tsaka ng mga towels. Buti na lang yung towel tsaka kumot, in-spin ko. Kaso, yung pagsasampayan ko sana, na aanuhan ng ulan, yung pumapasok yung ulan. Ang lakas kasi ng hangin kanina guys. So ngayon, problema ko tuloy mga nilabhan ko. But anyway, magluluto muna ako guys ng ginataan. Pag-ginataan tayo na sitaw and kalabasa. So prepared na yan. Nahugasan ko na rin. And ito yung garlic, sibuyas, tsaka luya. Tapos sili. Galing to guys yung sili na yan sa tanim ko. Ayan, nakapag-harvest na ako. And then yung panggagata ko is Coco Mama. Ayan, binili ko lang to sa kapitbahay. 40 pesos. Niluluto ko lang muna guys yung chicken. Yung ipapadry ko siya. Oh my gosh, ang moist. Ayan. Papadry ko muna siya bago ko igisa ng tuluyan. Ayan guys, medyo brownish na siya yung chicken natin. So lalaki ko na rin yung mga gulay. Unahin ko muna yung kalabasa. Nagbo-boil na guys and medyo luto na rin yung mga gulay. So lalagay ko na itong Coco Mama na gata. Ayan. Nilagyan ko rin ng tubig para mas maluto lang. And nilagyan ko rin ng chicken nor cubes. Parang manok na may gulay. Ayan. Ayan guys, kain na tayo. Buti na lang wala akong rice. Eto na guys yung aking food. Buti na lang hindi ako nakapagsaing ng rice. Or else magra-rice na naman ako. But anyway, heavy naman to. Madaming kalabasa. Tas may meat pa, may chicken. Kaya mabubusog ako dito for sure. Sakto lang yung anghang niya. Halos walang anghang eh. Meron. Meron. Kasi napansin ko yung tanim ko dyan na sili guys, hindi siya ganun kaanghang. Or baka dahil hindi pa kasi hinog. Hindi pa red yung mga sili. Pero ngayon, 5 sili yung nilagay ko. May konting kick naman siya.
Ang sarap din ng kalabasa. Alam mo yung, ano ba, parang ma-chewy siya, ganun. Umulan nga ng pagkalakas-lakas kanina, 'di ba? Pero nanood ako, nag-relax muna ako kasi pagod na pagod ako kanina. Naglaba ako, tas nakawala sila Maxi. Kinagat yung kambing ng kapitbahay, besh. Pinadugo nila ang kambing. Sobrang pagod na pagod ako doon. Alam mo yung katumbas na ata ng 3 workout yung pagod ko at nervous ko doon. Yung heartbeat ko, mga nag-cardio na ako ng mga 2 kilometers na jogging. Grabe talaga guys yung ginawa nila sa kambing. But anyway, tapos naman ako maglinis dito sa sala, sa kwarto, tsaka sa kusina. Bali, ang gagawin ko na lang is magmamap na lang, final na, tapos na. And then, I'll try to do my workout na. Tapos after ng workout ko, is mag-ano na lang ako, magbabalat na lang ako ng patatas tsaka carrots na lulutuin ko for tomorrow. Kasi pupunta dito ang mga Carbonell family. Ang mga mahihilig sa carbs pupunta dito bukas, kaya magluluto ako ng maaga bukas kasi dito kami mag-worship sa bahay. Hey guys, so ready na ako for the second day ng ano natin, ab challenge ni Cassie Ho from Vloggy Lattes. Ayan. Ngayon ko lang napansin guys, habang nagpapalit ako ng pang-workout ko, ang dami ko palang gas-gas. Kasi kaninang ano, kinagat nila Maxi yung kambing ng kapitbahay. Ano, as in, nung hinihilang ko siya. Guys, nadapa na ako, tas hinila na rin ako ni Maxi. Ganon siya kalakas talaga. Kasi more than 40, mag-50 kilos na si Maxi eh. Sobrang lakas talaga niya. Tapos nag-lock na yung kagat niya. As in, ino-open ko yung mouth niya. Kaya ang ginawa ko, hinila ko talaga yung, ano niya, yung tali niya para masakal siya. Doon lang niya binitawan talaga yung kambing. But anyway, ang dami kong gasgas sa tuhod, sa siko, tapos pati dito ko sa ganito ko. Ang haba ng gasgas ko, guys. Parang isang ganito. Grabe. But anyway, kahit masakit ang katawan ko, kahit pagod ako, no reason to stop this workout. Mag-workout ako. Para sa mga crop top na o-orderin natin. Turning me on. Finally guys, tapos na. Hindi ako kagaya kahapon na every break time pinopost ko yung video ko. Pag nag-start na siya, mag-start na rin talaga ako. Bale, 3 moves yung medyo nahirapan pa rin ako. Yung plank jacks, tapos yung plank jack pike. Yun, yung may paano pa siya sa point. Grabe, tsaka yung hip dip. Ayan, medyo nahirapan ako sa mga yun. So, yun yung, actually, yung hip dip, kapag pagod na ako, may modification kasi siya. Yung knee hip dip, hindi yung parang naka-plank position ka. So, dumediretso ako dun, pero masakit pa rin talaga siya sa tiyan. Kahit modification, kahit sabihin mo, yun yung easier na gagamitin mo kapag pagod ka na, or kung hindi mo pa kaya yung plank, ganun. Yun. So, mga kalahati nung ng 45 seconds, naka-knee hip dip ako. Dineretso ko na guys, kasi pagod na ako sa maghapon, tapos nag-workout pa ako. Gusto ko nang matulog. Gusto ko na ng peaceful na tulog. Actually, ngayong nag-workout ako guys, mas nakakatulog ako ng mas matagal. Yung deeper yung sleep ko, kasi dati may mga nababangungot ako or something na maano yung anxiety ko. But now, mas maganda. Siguro, maganda yung blood flow, tsaka yung paghinga ko, napapractice ko. Tsaka kapansinin nyo guys, naglagay na rin ako ng mga halaman, yan, mga ganyan. Meron pa dito, tsaka meron dyan. Yun, para mas maganda yung oxygenation dito sa sala. Actually, meron din akong peace lily sa sa kwarto. Para, yun, ma-purify nila yung hangin dito, kasi dito ako nag-workout. But anyway guys, maliligo na ako. Gusto ko nang maligo. Gusto ko nang mag-scrub.
Pagod na pagod ako. Hey guys, finally getting ready for bed na. And natapos ko na lahat ng gawain ko. This day is so productive talaga, grabe. Mula paggising ko hanggang ngayon, ang dami kong ginawa non-stop. Nanood lang ako ng movie kaninang sobrang lakas ng ulan. Kasi ayoko, parang gusto ko namang namnamin yung, alam mo yung feeling na kapag umuulan, yung parang ang sarap humilata, ganun. Gusto ko lang naman namnamin yung ganun. And then, nung natapos ko na yung movie, ayun, back to work na naman po ang madam. Naglinis na naman ako sa kusina. Buti nga ngayon, hindi na, dahil nakapaglinis naman na ako ng mga previous weeks, ganyan. Yung mga kailangan i-organize. Kumbaga yung mga ginagawa ko na lang ngayon is nagpupunas, nagwawalis, tapos nagmamap, yun na lang. Wala lang mga heavy na inaayos. Kasi dati, ang dami kong inaayos. Yung mga pinaglilinis ko talaga. Yun. Ganun. But anyway, pagod pa rin ako. Ang sakit ng puson ko, guys. Hindi, may period kasi ako ngayon. Diba, nag-workout pa kahit may period. Hindi to dahil sa period ko yung pain. Dun sa lower abs banda. Yung masakit siya. In fairness. Pero, ang sakit ng likod ko naman kanina. Kasi, naglaba ako. Nakaupo kasi ako kanina. Indian seat ako. Indian seat ba tawag dun? Basta, nakaupo akong ganyan na nakahang yung puwet ko. Yun, sumakit na naman yung likod ko ng bonggang-bongga. Kaya nag-take ako ng B-complex tsaka paracetamol na lang kanina. Kasi wala naman akong ibang pain reliever dito maliban sa paracetamol. Ayan. So, skincare lang ako ngayon. Ito pa rin yung Skin Magical, guys. Parang hindi aabot ng 1 month yung aking rejuvenating cream. Tinitipid ko na siya. Pero itong age-defying collagen, yan, ang dami pa niya, Hindi ko alam kung bakit. Yan lang. Para at least. Pang ilang araw ko na ba? Hindi to aabot ng 1 buwan. In fairness naman sa kanya. Pero at least may number 2 naman ako dyan na na Skin Magical. Pala guys, yung workout ko, 'di ba, 7 days lang kasi yun na abs challenge. 20 minutes lang siya, tapos sa ika 4, 5, 6, 7 days na niya, may dagdag siya na parang 10 to 15 minutes. Ayun guys, alam nyo parang medyo hindi ako kasi masyadong mabilis yung transition. Kumbaga, parang ang bilis para makita ko yung result, ganun. Tapos, meron din kasi siyang rules doon. Dapat hindi kumakain ng yung mga carbs, like bread and Ako naman, madali lang yun sa akin, natanggalin yung mga bread, mga ganyan. Kahit di ako magbe-bread. Kaso yung rice ko talaga. Pero, mula nung nag-glow eating ako, guys, na-practice ko na rin yung sarili ko na kung magra-rice man ako, maximum ko na yung 1/2 cup in 1 day. Kaya kung minsan, kunyari, di ba may mga food na masarap siya talagang lagyan ng rice? Ang ginagawa ko, parang 1/4 cup lang para maging twice a day ako na magkaroon ng rice. Or kung gusto ko talaga madami akong kainin na rice ngayon, yung 1/2 cup, as in talaga guys, yung pangkuha ko ng ng rice sa may rice cooker is yung measuring cup na pang baking. Yun, na 1/2 cup lang siya. Yun, pag gusto ko naman na 1/2 cup, kainin ko na lahat ngayon for brunch. Mamayang dinner, dapat yung kakainin ko na dinner is yung mga hindi masarap na i-rice para hindi ako matempt. Tsaka kung minsan guys, like for example kaninang umaga, 'di ba yung kinain ko yung ginataan, sabi ko ang sarap sanang lagyan ng rice yun. Fortunately, hindi ako nagluto ng rice kasi pinakain ko lahat sa dogs yung rice. Ayun, so no choice ako, talagang daw ako nag-rice. Pero kaninang hapon kasi guys, nagsaing ako kasi wala na ngang rice yung mga dogs. Yun, nakapag 1/2 cup ako. Kasi ang kinain ko lang din yung leftover ko na ginataan kaninang umaga. Ayun, so busog na busog ako. As in, sobrang busog na busog ako kanina. So sabi ko, I'll try tomorrow na hindi ako mag-rice. Kasi kung magra-rice pa rin ako, hindi ganun kabilis talaga yung mangyayari dun sa sa chan ko, dun sa challenge. Mukhang walang mangyayari. Parang nakikinikinita ko na.
Pero tutuloy ko pa rin naman yung workout tsaka yung diet na mas okay. Yung tipong, kasi more on low carbs na ako ngayon. Pero, hindi ako keto. More on, hindi keto guys. Kasi hindi ko kayang keto diet. Yung, kung ano lang yung mga usual na kinakain ko dati. Like for example, matakaw ako dati sa bread, mga ganyan. Tinanggal ko na yan, mga chichirya, soft drinks. Soft drinks naman, hindi questionable yan sa akin kasi madali lang siyang, madali ko lang tanggalin sa akin. Pero pag minsan nagka-crave ako ng matamis, ang kinakain ko is mangga o kaya orange, ganyan. Pag nagka-crave naman ako ng medyo maalat, alam yung ginagawa ko guys, kumukuha talaga ako ng asin. Konting-konti lang ng asin, nilalagay ko sa dila ko. Yun na lang iniisip ko, electrolyte. Pero yung konti lang talaga kasi 'di ba stone former din ako. Yun. Ganun na lang ginagawa ko para hindi lang ako kumain ng mga maaalat. Kaysa kumain ako ng 1 bag of chips na ang taas ng sodium. Ganun na lang yung ginagawa ko. So that's it for this vlog guys. Tomorrow I will do the 3rd day of the 7-day ab challenge. So I hope you will stick around and watch my videos. And if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe and follow me on my Instagram and on my Facebook with the name Joy of Mia. And I'll talk to you guys on my next one. Bye! Nagbablog ako, may mga pinag-uusapan silang hindi dapat nararapat. Hello! Hello everyone! Welcome to my vlog! Hey everything! Hi everything! Oy! Harlot! Maharot! Follow night! Uy, go! Shout! Call! Loud! Call! Calling! Go! Call! Go! Go! Concubine! Yes! Galing! Kabel? Pagkabet! Pagkabet!